Hey guys, what's up? Aaron here, and isa na naman po tayong unboxing video ng ating na-haul or na-order last 12/12 Lazada sale. Ito yung isa sa mga inabangan ko na magsisale. Naka-discount tayo dito ng around 20%. So, ang ganda ng price nung nabili natin to. Mura lang. Ang binayaran ko lang is around 6,000 pesos. SRP nito nasa 8,000 plus. Pero yung quality ng this is an action camera. Ay, buksan natin. Yung quality kasi nito, mako-compare mo siya sa DJI Osmo Sport o yung DJI Osmo na action cam. Ganun yung quality niya. Biruin mo sa halaga lang na 6,000 pesos. Grabe. Ang ganda rin na review nito. Matagal kong pinagpilian yung camera na to. And ito yung talagang pasok sa budget natin and pasok sa requirements natin pagdating sa quality. Alright, so sobrang secure. Lupet. Natatanong nyo na ba siya? Kita nyo na ba yan? Brave 7 LE. Sabi na, nakabubble wrap. Oh. Tigas. Walang untog. So, hugutin lang natin yan. Wow! Oh my God! Thank you, Lord. See this? 6,000? Maghahanap ka pa ba ng ibang action cam sa presyong 6,000? Yan o. Kaya ako nagustuhan to guys kasi as is yung camera up to 1 meters waterproof. Hindi mo kailangan lagyan ng diving yung diving niya, case niya. Pero pwede mo siyang lagyan kung talaga magdadive ka, snorkeling ganun. Pero 1 meter kahit splash proof, waterproof up to 1 meter. Yan ang Akaso Brave 7 LE. Wow! Ang ganda. Tingnan naman yung box natin. Sobrang secured. Flagship store yung pinagbilhan natin ito kaya maganda yung pagkakapackage sa kanya from the factory. So, 12/12 kararating lang ngayon. Today is the 28th of December. So, ito ilang araw yun? 16 days. So, 16 days. Nasa Bicol kami ngayon. So, siguro kung sa Manila, baka nasa 12 or 14 days lang. So, ito 16 days, guys. Paano ba natin bubuksan ito? Sting. So, open. There you go. Ayan na po siya, guys. Ayan. Ito po. Natin box dyan. Yung camera, naka-mount sa box. Mamaya na natin tanggalin. Tingnan natin yung laman ng oh. 2,000 yuan. Ano ito? It's in Chinese. Akaso Club. So, hindi ko po siya mabasa. Diyan na lang kayo. Yung ating instructions manual. It's very well translated in English. Kasi may mga products from China na alam niyo naman, sabaw yung translation in English. But this one, ayan o, ganda ng pagkakasulat. For any queries with Akaso products, please feel free to contact us. We will respond within 24 hours. Nice! Wow, ang dami. Ang dami-dami. So, we have mga pang ano lang ito. Mga bunch of accessories. May SJ cam ako. SJ cam M20. May ganito rin siya kasama. Yan. Madami yan. Ang dami. Hindi ko na isa-isahin. Oh! This is new. Wow! This is battery. Battery. Aba! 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 Iba ka talaga, Akaso. Ano naman? Dalawang battery. What? Dalawang battery kasama sa kanya. And this is how many milliampere to? 1350 milliamps. Dalawa. Mayroong kasamang docking sa battery. Charger niya. Aba, iba din. Okay, dun sa battery. Once it's fully charged, color blue.
And kapag hindi pa siya fully charged, color red. So, color blue na to, okay na siya. Pwede natin tanggalin. Unang sinabi SG-Cam sa'yo, boy. Akaso. Ang galing mo naman. Ito sa mountain bike. We have our cable here. Yung nga lang, di pa siya Type-C. And we have the mounting. Ano ba to? Pang mount sa bike to eh. Gagawa tayo ng mga pang rides na na videos. Ito yung pang grip sa helmet. Install ko to mamaya sa helmet. And, tama, di ka bibili na accessories dito. Ito guys, ano siya? Pang record. Camera, record. So, watch siya. Pang remote. Aba, iba din ang Akaso. Talagang sinagad-sagad na niya ang mga freebies. Diba? Mahanap ka pa ba ng ibang brand? So, tanggalin na natin to. Ano ba ito tanggalin? Nagpit siya. Okay. Yan. Para ma-slide natin. Mamaya ako na tanggalin ito. Skip nito Sige. Saka na lang muna. Tapo na. Kasi. Yun. Okay. Yan na po ang ating. Wow, this is heavy. Heavy. Oh my gosh. Ito pa. Kita mo yan? Rekta mong mamamount. Oh my God, we got a menu and power button. Getting started. Peel off the films on the camera screen. Lens on the camera and waterproof case. Make sure battery is full of power for the first time use. Format your micro SD card. Micro SD natin nandun pa sa baba. Wow! Isa pa. Guys, ang ganda naman ito eh. So, focus mo yan. Walang battery. So, meron pala siyang extra battery. Isa lang. And then, gusto lang natin yan. Yan. So, inserted. HDMI port. USB. Ayan siya. Port for HDMI and USB. Sara lang natin. Ito yung kanyang speakers. Microphone. Ito. And also power. Let's turn it on. Ayun no card. So guys, unboxing lang to. Kaya yun lang po muna ang ating may papakita sa inyo. I will have a different video for the review for the functions of the camera and also mount natin siya sa ating headnet. Alright, so yun lang po para sa unboxing ng ating Akaso Brave 7 LE. So yun lang guys, thanks for watching. See you on the next video. Bye for now.